Ito ay isang lugar na punong-puno ng kwento, punong-puno ng alaala. Isang lugar na punong-puno ng pagmamahal. Saan kaya ito? Andito tayo ngayon sa Bayan ng Aguilar. Sa panahon na ito ay ang kanilang Town Fiesta. At sa darating na March 19 ay ang kanilang Patronal Fiesta sapagkat ang kanilang parokya dito ay naitalaga sa pangalan ni Saint Joseph. Ito ang Saint Joseph the Patriarch Parish sa bayan ng Aguilar, Pangasinan. Andito tayo ngayon. Dalawin natin ang napakagandang parokya ng Saint Joseph the Patriarch Parish. Ang mga pare na na-assign ngayon sa parokyang ito ay sina Reverend Father Aris Mina bilang parish priest sa lugar na ito. Kasama niya, walang iba kundi si Father Mac Andrew Recto Landingin. Ngayong panahon ng Kwaresma, lalong-lalo na sa inyong mga bisita iglesia, ay naway maisama ninyo ang lugar na ito. Sabi ng mga historians, si Father Juan Vela ang unang nag-asikaso para may tayo ang kumbento ng parokyang ito. Ang tanong, kailan kaya at sino ang pinakaunang parish priest sa lugar na ito? Ang sagot, noong taong 1808 at ang pinakaunang parish priest sa lugar na ito ay walang iba kundi si Father Bernardo Torre. At sa taong 1846 sa pamumuno ni Father Benito Sanchez Fraga ay sinimulan na mas patibayin pa ang mga materyales at maging konkreto ang simbahan at ang pundasyon ng tower na ito. At naunang natapos ang simbahan at ito ay binasbasan noong taong July 4, 1853 at mahaba pang panahon bago natapos ang mismong tore ng ating simbahan dito sa lugar na ito. Sa taong 1875 ito natapos at ito ay sa pangunguna at pag-asikaso din ni Father Juan Cordova. Katulad ng kwento ng ibang mga pare at si Father Marco Soriano na taga dito sa Aguilar, ang kumbento ng ating simbahan dahil ito ay malaki ay ginawang Catholic school. Pagkaraan na mahabang panahon, ang lugar na ito ay hindi na pwedeng tirhan o gamitin dahil na rin sa pagkaluma ng pundasyon ng lugar. At sa lahat ng mga nag-aral dito sa Catholic school na ito, kamusta na po kayo? Ang kwartong ito na punong-puno ng kwento ninyo. At andito naman sa kanyang tabi ang kumbento na tinitirhan ng mga pare na na-assign po dito. At dahil malapit na ang Patronal Fiesta sa lugar na ito, naabutan natin sila nanay sa kanilang practice para sa kanilang presentation. Sa inyong lahat, Happy Town at Patronal Fiesta. Naway, bumisita tayo sa lugar na ito. Thank you po!